sa show ko, na show mo, na show ng bayan. It's good! Ako po ulit ang inyong host, si Sarah Brackensick. So, ikikwento ko lang kung ano nga ba ang It's Good para sa ngayon pa lang po makapanood ng aming show. Ang It's Good po ay isang cooking show na kung saan makakasama namin ang mga kasamahan natin sa industriya. So, meron kaming writer, cinematographer, directors, and of course, may chance kayong makasama ang inyong mga iniidolong artista. So, gaya na lang po ng ating guest ngayon, ang napakahusay na komedyante, Mr. Victor Anastasio! Hi, Victor! Hello! Nice to meet you and thank you for inviting me, Sarah B. Basta, Sarah B. Sarah B. Thank you. At napaunlakan mo kami sa gitna ng pandemic na to. Wow! Pero balita ko, Vic, sobrang busy mo daw ngayong panahon na ito. Kakatapos lang namin ng filming at ninabas na ang teaser ng dito at doon ng TBA Studios. Ayan. Tapos syempre may mga ibang nakatupag pa na kung ano-ano. Naghuhugas ng pinggan. Ako, napaka-busy maghuhugas ng pinggan. Pag mag-isa ka nakatira. So ilang weeks kayo? Nag-lock-in ba kayo ng shoot? Nag-lock-in sila ng mga more than 1 month. Pero for my role, mga isang linggo. So yun, tapos araw-araw, halos ang taping. So talagang nakabonding at masaya yung experience. Ako, namimiss ko ba? Charin. Oo, namimiss ko na rin mag-shoot. Pero parang hindi ako ready sa malaking pagbabago. Wow! Pero may mga swab-swab naman di ba, na safe lahat ng protocols, may nagte-temperature sa'yo lagi. Nakaupo ka lang gano'n, bigla kang babarang. Pero nasunod nyo ba? Nasunod nyo yung 50 packs lang. At ang pinaka-importante sa lahat, 12 hours na lang. Wow! Nasunod naman. Kasi onti lang yung cast din, tapos limited lang din yung crew, tapos may mga outdoor na sila nagsasetup. Tapos yung oras talaga nasunod na 12. Kasi gagapang ka lang pabalik ng room malapit lang sa set. Kaya yun yung masayang experience. Ano nga ba ang inihanda mo para sa amin, Victor? Ang lulutuin ko ay cheeseburger. So burger na may cheese. Simple lang. Kasi mag-isa lang ako dito, doon lang ako sa mga madaling lutuin. Kung burger yan, edi may patty. So yung magsa-start ba tayo sa paggawa ng patty? O gawa mo ng patty? O binili mo lang sa supermarket? Pag ginawa ko na yung patty, medyo 5 minutes lang yung interview. So, ground beef lang siya, tapos isi-season mo lang siya. Onting... So ikaw gumawa ng patty. Etong patty na to gawa mo? Yes, bali ground beef pa lang siya na ano bang tawag doon? Unseasoned. Tapos ako na bahala mag-season. Okay. Sige, Victor. Tapos, Victor, okay lang ba na habang, mamaya, habang nagluluto ka, kakwentuhan mo kami ng buhay mo sa industriya, ha? Ay, syempre naman. So, ayan, bago yan, isa-isay muna natin ang mga ingredients mo. Okay, Carry syempre. na, sabihin mo na. Nakikita natin dito sa paligid. So, una muna syempre yung ground beef. Ayan, ground beef. Tapos ito rin yung tinatawag na para hindi mag-fall out yung ano mo, lalagyan mo ng itlog. Tapos isi-season mo lang ng asin, salt, at saka black pepper. Tapos ilalagay mo rin siya sa bun na may cheese, tsaka lalagyan mo rin itong kamatis at saka lettuce. Ay, saka yung ano pala, pwede mo siyang spray ng olive oil. Kasi alam ko mag-shooting, so bumili ako ng olive oil. Taray. Pero paano yung mga walang olive oil sa bahay? Pwede yung mantika? Pwede. Yung ting ginagamit ko, ano lang to, parang cinematic. Cinematic lang kunwari. Bote lang pala. Hindi yung bote, tapos nakalagay ano lang no, vegetable oil. Yung tag 5 piso sa kanto, ganon. Yun, so lulutuin ko na ba, Sarah? Oo, diretso mo na. Okay. Painitin mo na ang dapat painitin, kagaya ng kawali. Electric grill lang ako kasi sa condo lang ako, okay, so... So, ayan, Victor, bilang habang nagbabasag ka na ng itlog, Okay. ikwento mo naman sa amin, paano ka nagsimula sa showbiz? Ayan, no, haluin mo lang yung itlog tsaka ground beef. So habang minamasahe ko yung ground beef, paano nga ba? Kasi I think ang pinakauna ko was yung movie na ni Direk Joel Ferrer na si Janine din ang kasama ko doon.
Ayan. Tapos meron din ako mga digital. Kasi nagsimula ako sa stand-up comedian na live. Ayan. Tapos nakilala ko na yung mga comedy director, may mga ibang online series, online TV series. Ayun, hanggang sa nabalik nga ako dito at kasama ko ulit si Janine for TBA Studios. Anong taon? Anong taon ka nag-start? Siguro yung showbiz, as in showbiz. Alam mo yung showbiz talaga. Labo eh, no? Mga 2 years ago, 3 years ago, mga ganun. Bago lang. Pero bilang komedyante, matagal na. Matagal na live or stage comedian. Ito nga yung grupo namin, Oo. yung Comedy Manila. So matagal-tagal na, mga 14 years, mga ganun. Ang tanda mo na pala, Victor. Oo, 68 na ako. Teka lang, 14 years. So college pa lang ako komedyante. Hindi yun nga. So college ako nag-start ng comedy talaga. So college ako nag-start. So, pang ilang pelikula mo na to? Pangalawa? Parang pangalawa sa studio, ganun. Mga series, meron ka na ba sinisimulang series? Sa ano ako ngayon sa GMA ako, and then nagkaroon ako ng series before, yung The Gift with Alden, yun yung una ko with GMA. Tapos may upcoming din. So, Victor, bata ka pa lang ba? Gusto mo na talaga maging artista? Ay, naku, lumaki kasi ako na pinapanood yung mga sitcom. Diba? Usong-uso dati yung mga komedyanteng ganun. Yung mga Home Along the Riles, ganyan. Yung mga ganun, yung mga bebote nga, yung mga yun. So yun ang parang gusto ko talaga maging comedic actor kasi ang saya lang, para lang sila naglalaro sa set. Yun, so bata pa lang ako yun. Or maging PBA player. Alam mo, nakinulang ako sa skills. So doon na lang ako sa comedic actor. Ayun nga, alam mo, nung una kitang nakita, akala ko talaga, sa ko ba ito nakatrabaho, UAAP? Marami niya sabi, kamukha ko raw si Kiefer, di ba? Victor, ikwento mo naman sa amin, ano ba yung difference nung Victor noon sa Victor ngayon na nasa showbiz na? Wow! Ay, hindi ko na makilala yung Victor ngayon sa sobrang yaman. Hindi, biro lang. Parang pareho pa rin eh. Kasi yung parang malaro, pero at the same time, tinatrato ko naman na trabaho pag taping or alam mo yun. Kasi mula college nga, nagko-comedy na ako. So, sinasabay ko sa aral. Parang ngayon na lang, yung aral is yung script mo. Diba? Tapos parang school project mo yung yung scene or yung series. Pero professional. Sa Sa estado ng buhay mo. Wow! Swerte naman ako sa parents ko. Tapos, tinuruan din nila ako ng values na pagtitipid. Yun talaga yung parents ko. Yung parents ko. Naalala ko yung birthday ko dati, tinanong niya ako, anong gusto mo? Children's party o savings account? Sabi ko, savings account. So, alam mo yun. Kuripot na ako dati. Pero saan ka pinanganak? Saan ka laki? Sa Manila? Sa Manila, sa Quezon City ako pinanganak. Pero yung parents ko, probinsya nila, Apari tsaka Tarlac. Parang destiny kasi parehong Ilocano yun eh. Magkalayo pero parehong Ilocano. So doon sila nag-meet sa school. Tapos yun, binuo nila ako sa campus. Hindi, joke lang. Yun lang, pero doon sila nag-meet sa school. So Victor, habang kanina mo pa nilamas-lamas yung yung beef. Bubuin mo na ba yan? Ano mo pa? Yung trick doon, sprayan mo lang ng olive oil yan. Yan, di ba? Kumari social. Habang binubuo mo yung patty sa mga palad mo, ikwento mo sa amin, ano yung most memorable gig mo? Sa live stand-up. Yung hindi mo talaga makakalimutan. Nakakalimutan ko na eh. Hindi. Ang pinaka-memorable gig ko, meron kasi kami university gig noon. Pupunta kami sa mga estudyante. So, bumalik kami sa alma mater ko. Saan? Saan ka ba? Sa Ateneo. So, nung bumalik ako doon, napatawa kayo mga estudyante. Parang homecoming gig. So, memorable talaga yun. So, ayun. So, ilang minutes yung kabilang side, tas kabilang side? Ito, hindi ko alam eh. Tinatansya ko lang. Tapos, tinitingnan ko lang. So makikita nyo, ito isa red pa, yung isa medyo nagiging brown na. Pero maganda sa beef, di ba sabi nila pwede maging medyo raw. So hindi siya kailangan na, ayan o, biniyak yung gitna para makita nyo. Kunwari sinadya ako, pero bumiyak sa kusa eh. So, ayan yung loob. So doon mo matatansya, ayan o.
kung luto na siya o hindi. So tansyahan, yun ang gusto ko sa mga burger prito-prito eh. Ilan ba yung ipe-prepare mo? Siguro mga 48 pieces. Taray! Hindi, malay ko ba na piniprecook mo na siya tapos i-ref mo lang? Yun, nag-prepare na ako ng isang batch, kunwari 1 kilo, tapos ref na lang, tapos painit ulit. So Victor, bilang komedyante ka, napapagsabay mo pa ba ngayon, itong panahon na to, tas yung pagiging komedyante mo sa live performance at saka yung pag-aartista mo? Ano rin siya, medyo mas challenging ngayon kasi lockdown. Kung gusto niyo maging safe lahat, at dapat naman maging safe lahat, talagang doon lang kayo sa isang lugar. So, minsan, hindi na ako nakapag-gig kahit online kasi yung taping umabot ng gabi. Pero naiintindihan naman yung mga kasama ko dahil minsan nag-act din sila. So, parang suportahan lang kami. Pag sinabi yung mga kasama mo, pag nagpa-perform kayo, ilan kayo sa stage? Isa lang kami, isa-isa. Tawag doon stand-up comedy, point of view observational yung tawag. So, hindi naman yun yung banter or okray. Parang ano lang siya, magkakwento lang. Parang magkaibigan lang kami kakwentuhan. Tapos siguro in one gig, isa-isa kaming sumasampa. Tapos mga 6 kami in a gig, mga ganun more or less. 6 to 8. So, okay, sa isang buong show, 6 kayo pero by schedule, ganun by Yes, pasok. Kunwari, tag 15 minutes, tag 20 minutes, tapos yung tinatawag na headliner, which is yung kumbaga, star of the night or siya yung pinakadulo, main event, mag-aano siya, 30 to 45 siya yung huli, minutes. ganyan. Mm. So, ayun na nga, Victor. I-update mo kami ano nangyayari. Uy, Sa ganda no? YouTube mo. Dito ko na nakikita yung texture niya or yung mga nakikita kong burger sa ibang restaurant. Kinokopya ko lang yung itsura. Tansyahan lang talaga. So ito medyo hindi pa, pero ito medyo ano na siya. Pwede na siya. May iba ka namang niluluto. Conscious ka ba sa pagkain? Mas conscious ako basta gusto ko yung at least medyo healthy. Pero hindi ko mapigilan hindi mag-karne, mag-sweets. So binabalanse ko lang talaga. So dahil nga mag-isa ka, usually na mga niluluto mo, mga mabilisan. So salad, sandwich, burger, ganyan. Tama, ano lang, mairaos lang yung gutom. Paano pag nagkikrave ka sa sa Pinoy food? Like for example, adobo, kakain ka sa labas. Adobo kaya ko rin. Kaya ko rin yung adobo. Pero Sara, nagluluto ako, hindi ko sinabing masarap. Pero luto naman. Makakain naman. Grabe ka naman, parehong Ilocano yung parents mo. Oo nga, Hindi ka ba natuto sa kanila magluto? Diyos ko, dinding pa lang. Ang sarap na eh. Oo nga. Mga pinakbit, ganun. So hindi ka ba lumaki sa mga ganong pagkain? Tatay mo, tarlac, sisig, mga ganyan. Ginage ko yung pagkatao. Totoo naman, ano kami, may gulay rin lagi kasi Ilocano. So gusto ko nga siyang tawagin na barrio diet. Kasi pag pumunta kami sa barrio ng mga bakasyon, ganun yung kinakain talaga. Kanin, karne, tapos gulay. When nga Rod? Tsare. Pero marunong ka mag-Ilocano? Ano lang, basit lang, onti lang talaga. Nung lumalaki ako, pag nag-aaway yung mga magulang ko, nag-Ilocano sila para hindi namin maintindihan. Yan ang purpose ng Ilocano sa bahay. So, kung ikaw ay isang pagkain, ano ka at bakit? Sa tingin ko, hamburger. Napaka-creative eh. Bakit? Kasi yun nga, simple lang talaga siya. Tapos, wala akong, hindi ako specific na tao. Hindi ako, alam mo yun, ano ba yun? Wala akong masyadong malinaw na plano sa buhay. Parang kumbaga kung ano yung, bahala ka sa taste mo. Kanya, di ba, ang daming type ng hamburger. Merong mamahaling hamburger, merong hamburger sa kanto, may buy one take one, may hamburger na puro harina. So, minsan hindi mo ma-predict. Parang ganun ako sa tingin ko eh. Tsaka may balance naman ako. Yun nga, may karne, may gulay. I think I'm a balanced person, Sarah. That's the answer. Ano nang status mo? Nailagay mo na ba sa tinapay? Pwede na. Wait lang, di ba, ganito, ito, isi-share ko lang bilang burger. Sa atin, sa Pilipinas, napansin mo ba yon?
Syempre, hindi naman sa mamahaling kineso restaurant. Pero yung pinaghahalo yung mayo tsaka ketchup bago nila Oo. pinapahid sa bread. Ganun ka rin ba? Ganun mo ba siya ginagawa? Sa tingin ko dahil, ewan ko, yun nga, medyo kuripot ako. Pag ano yung nandun, kinakain ko lahat. Kasi, di ba, kung kakain ka ng burger sa restaurant, may libreng ketchup, may libreng mayonnaise. Libre, bakit di mo kakainin, di ba? May libreng mustard. May libreng mustard, lagay mo yan lahat. Oo, kahit halo-halo sila dun. Gusto ko lang sulitin. Ayun. Kasi pag uwi ko nga dito sa condo, at least yun, mas busog ako, di ba? Buuin mo na kaya yung burger para maano. Ganang idea yan. Sige. Para makain mo na. Oo. Lalagyan natin dito yan sa mga bread. So lalagyan mo siya ng, parang vlogger na vlogger yung flat lay. Lalagyan mo siya ng lettuce. Lalagyan mo siya ng lettuce. Ayan, lalagyan mo siya ng tomato. Ayan, tomato. Tapos ilalagay mo na yung burger sa taas. Hop! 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 Medyo ano siya, yan. Tapos syempre yung cheese. Ayan. Yan. So papagkabit mo ganyan, burger na siya. Ayan o. Sige na, kainin mo na habang Pwede ba? Pwede kumain? Oo, kainin mo na. Kaya mo nga niluto yan hapunan mo. Wow! Nagulat ako ha. Ang sarap ko magluto. Totoo bang masarap o umaarte ka lang? Hindi, masarap nga kasi juicy. Yun din daw yung trick huwag masyado maraming asin para hindi matuyo. Oo, talaga. Send ko sa'yo. Gusto mo? Para namang may recipe. So, Victor, eto na. Anong advice mo sa mga kabataan na gustong mag-artista? I-text nyo ako. Ibigay ko yung Gcash ko. Hindi, joke lang. Hindi, pumunta ka dun sa mga project na nai-enjoy mo talaga. Kasi dun ka tatagal at saka diba dun ka gagaling pag nai-enjoy mo talaga. So usually pag gusto mo talaga yung isang project, kung anong genre man yan, nandun yung ibang tao na gusto rin yung genre na yun. So may instant vibe agad kayo. So yun lang, doon ka sa kung ano yung nai-enjoy mo talagang gawin. So, Victor, meron ka bang gustong i-plug? I-plug mo na lahat ng gusto mong i-plug. Thank you very much, Sarah. Salamat sa interview, na-enjoy ko at nagulat ako na naluto yung kinakabahan ako the whole time eh. Nabuo naman. Pero follow niyo yung group namin sa Instagram, Facebook, Comedy Manila. Victor Anastasio sa Instagram at Laika. At syempre, Sarah, yung kakashoot na namin, TBA Studios, Dito at Doon, directed by JP Habak, starring Janine Gutierrez and JC Santos. Nako, feeling ko makaka-relate kayo dito kasi set in the pandemic siya. Tapos alam naman natin yung pandemic, roller coaster of emotions, may tawa, may lungkot, may pagkakaibigan, may pagkaaway, diba? So ganun din yung pelikula. Nag-enjoy kami mag-shoot nito, feeling ko may enjoy nyo rin. March 2021 yan, Dito at Doon. So Victor, ayan, maraming salamat po ulit. And of course, sa audience natin, maraming salamat po for watching. Sana po magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode ng It's Good! Bye! So, It's Good would like to thank Dizon Farms. Maraming salamat po sa inyo. Hi, I'm Victor Anastasio. Thank you for watching this episode of It's Good. Don't forget to like and subscribe TBA Studios YouTube channel.